Good morning, guys! Happy Wednesday! Maaga pa. Nakatapos ako na isang video. Now, I will cook lunch. Di ba pinakita ko sa inyo kagabi na tinuo ko yung pork? Kasi magsisinigang ako. Itong ano ko pala ha, itong pantulog ko na itong Galleria style. Hindi siya as in sobrang komportable. Lalo na kapag like, natulog ka na talaga sa gabi kasi meron siyang malaking hood. Ganito kasi siya. So, kapag natulog ako, ayoko ng malaking like bulk dito sa likod. Ginaganito ko. Tapos natutulog akong ganyan. Sabi ni Daddy, you look weird. Kasi ginaganito ko siya. Tapos tulog. Kasi kapag ganito, may bulk dito. Tapos nagigising ka ng sakit-sakit ng liig mo. So, hindi siya ganun ka-comfortable in that sense. Pero it's really warm. Like right now, ang lamig-lamig. Pero naka-off yung heater ko kasi this keeps me warm. Ang ganda. Tas ganito din yung sa ano niya. Ililive ko, I'm not sure kung available pa siya sa YesStyle, pero kung interesado kayo, ililive ko siya sa description box, yung link. So yung kailangan sa sinigang is, sana okay pa yung aking ano kang... Okay pa ba to, guys? Wait ha. Matagal na kasi yan. Tapos yung okra ko nandito din. Before kami umalis, before kami nag-weekend sa Melbourne, inano na to kasi si Dan, mahilig talaga siya mag-go through sa fridge, diba? Itatapon na niya sana to lahat kasi sabi niya, ay, yung mga gulay hindi yan magiging okay. Sabi ko, wag naman yung mga ano ko, mga gulay ko kasi sayang kasi hindi siya madaling bilhin. Kailangan ko pa talagang dumayo sa malayo para makabili ng mga ganito, okra, sitaw. Yung sitaw ko okay pa naman. Check ko lang siya ng maayos ha. Kasi kung may makita tayong maliit na mali, hindi ko ito lulutuin. Okay pa yung okra, okay pa yung sitaw. Agoy, ito. Matatakot ako guys. Baka may makita akong ano. Okay pa ba to? Lulutuin naman, diba? Ayoko na. Meron akong nakikitang ano. Nakakainis. Meron akong nakikitang konting mold. Ay, ano ba yan? Saan ako bibili ng kangkong? Alis pa ba ako para bumili ng kangkong? Merong Asian shop malapit sa amin. Minsan meron silang kangkong, minsan naman wala. Sus, magbibihis pa ako para bumili. Nilalagyan mo ng kamatis yun. Alam mo, nakalimutan ko na paano lutuin yung sinigang. Panoorin ko muna yung video ko. Uy, may nag-email sa akin kagabi. Actually, nag-email na siya sa akin before. Sinend niya sa akin yung recipe ng brownies. Thank you so much, Emily Grace. Thank you. Tapos, nag-send siya sa akin ng picture screenshot ng conversation nila nung ano niya, nung friend niya na parang basically they're talking about like, oh, anong ulam mo ngayon? Kasi nauubusan daw sila ng ideas. Tapos sabi nila, anong ulam ni Reyes? Ito, ganito. Nakakataba ng puso na kahit na hindi naman ako like, sobrang marunong talaga. At least, nabibigyan ko kayo ng idea kung anong lulutuin. As in, nakakatuwa yung conversation nila. Anyway, thank you for sharing that. As in, that made my night reading that. Parang, wow. At least, sa mga ganong bagay, may natutulungan ako, diba? Napakasimpleng bagay nun, pero sobrang napapasaya ang aking mumunting puso. Anyway, wala tayong kangkong, so let's stop chika-chika. Ay, wait. Check ko muna kung paano lutuin yung sinigang. Alam ko, ang dali-dali lang ito, pero nakakalimutan ko siya, okay? Simple rice, sinigang. Yung sarili pa talaga yung ano, no? Binasehan. Sinigang. Ito, yung sabi ko marunong na, ay, kailangan ko din ng sili. Oh my gosh, kailangan ko talaga lumabas ng bahay. Sili. Hindi ko pa maskip yung ad ko. Ang haba pa ng buhok ko. Ay, naku. Ay, bakit ko ito naisip na wala naman akong... Alam mo, ano, di ako magsisinigang. Ang dami kong kailangan
magluluto na lang ako ng ano, ito, lulutuin ko na lang to para hindi masayang. Yung okra, okay pa naman siya eh. Anong gagawin ko sa okra? Yes! Pwede akong okra na may kalabasa kasi meron ako natirang kalabasa. Pero bukas na yun. Adobong sitaw! Konti lang ng sitaw ko. Ano to? Adobong baboy na may sitaw. At least, hindi masasayang yung aking sitaw. Kasi ito, itatapon na talaga sana to ni Dan last week. Wait, hugasan ko lang siya. Ganun ba kayo? Hinugasan nyo muna before nyo i-cut? Kasi yung iba kinakat muna before hugasan. Ako hinugasan ko muna siya before i-cut. Para after ma-cut, dire-diretso na. Hinihintay ko lang siya guys na mag-brown talaga siya, tapos mag-reduce talaga siya before ko lalagyan ng toyo. Yun, naka-ready na yung toyo ko sa gilid. Gusto ko kasi lutong-luto yung pork, yung paano na ba? Yung as in, lumiliit na talaga yung ano, yung size. Lalo na ito kasi pork belly ito yung gamit ko. Hinihintay ko din na lumabas lahat ng oil galing sa taba niya. Tignan niyo itong aking ano. Sobrang inano ko siya, kinat ko siya ng maliliit kasi gusto ko medyo dumami naman ng konti kasi ang konti lang. Kapag kinat ko siya ng medyo malalaki, mas lalong ko konti tingnan. Ang konti lang ng sitaw ko. Gusto ko lutong-luto yung sitaw guys. So, hayaan ko lang to dito maluto. Magre-reduce pa yan, so dadagdagan ko pa yan ng tubig mamaya. Okay lang naman, diba? Maliliit na sitaw. Tingnan nyo. Not bad. Guys, tapos ko lang mag-edit ng isa pang vlog. So, ito yung pangalawang vlog na na-edit ko today. Hapon na, and kailangan ko pang mag-grocery. Kasi wala talaga kaming pagkain. Naabutan na ako ng dilim dito. Plano ko sana kanina, after ko mag-shower, pupunta agad ako sa grocery. Napastart ako ng edit. Tapos kapag nag-start na ako, ano na, hindi ko na siya iniiwan hanggat hindi siya natatapos. Lalo na wala pa si Dan. So, walang sisita sa akin. Wait, insert ko lang yung intro. Tapos na ako. Ito ba yung intro? Tatawagan ko lang si Dan. I-check ko lang kasi kung malapit na siya umuwi, sabay na lang kami mag-grocery, no? Danny boy. Tinawagan niya ako kanina, nakalimutan kung anong tanungin. Busy na naman ang Danny boy ko. Busy siya guys. Parang ako lang atawag isa pupunta sa grocery Tayo na talaga ang ano doon. Nakatira sa kadiliman. Minsan kapag umuwi si Dan, like sobrang dilim na talaga kasi hindi talaga ako tumatayo hanggat hindi ko natatapos yung ginagawa ko hanggat ang dilim-dilim na. Sabi ni Dan, you live in the dark. Aloy, umuulan ba? Ang lamig-lamig sa labas. Parang ayaw ko lumabas do. It's very gloomy outside. O kaya, alam nyo, kailangan natin lumabas. Kasi walang pagkain si Mister. Bili din ako ng pang-lunch niya bukas. Walang susutin ko. Ay, bango nito. Ano nilagay kong perfume dito? Bango. Parang yung Kate Spade. Live colorfully. Alright. Let us go, people. May lista ako eh. Kunti lang yung nasa lista ko. Tinext ko si Kuya LBC. Ito yung binigay sa akin ni ate na number. Akala ko talaga, ano siya, Filipino siya. So sabi ko, ano po, may box po ako ipapadeliver. Tapos sabi niya, English please. Sabi ko, ay, sorry naman. Hindi pala siya Filipino. Tapos binigyan niya ako ng ibang number kasi iba daw yung number pag dito sa area namin. And hindi pa nagre-reply.
Isisend ko na yan eh. Okay, okay. Alright. Let's go. Ang cute ng bag na to, guys. Tapos ano siya? Ang handy lang niya dalhin. Okay. Alright, tara. No, I would. It's like the drugs because my big cat, but still a cat in the house. Yeah, no, it's good. Look, she hasn't used it much. She used it maybe once a week. That's all. Yeah, she can use the bed. I'm not. Yeah, she knows that. She knows that. She's just. Gives her a freedom, that's all. Well, she's got her freedom. So, It's nice. yeah. It's nice. It's good. Have you met anyone else, or just used to now? I was just by ourselves now. We're going to be on the weekend. Guys, update. Alam niyo ba hindi ako lumabas? Diba kanina ready na ako, lalabas na ako. Hindi ako lumabas kasi yung ulan, sobrang lakas ng ulan. Tapos timing na tumawag si Dan. So sabi ko sa kanya umuulan. Sabi niya mag-ano na lang tayo, nachos. And ako, gusto ko din ng nachos. So, mag-nachos kami mamaya. Hinihintay ko lang na matapos ma-process yung aking video para i-ready ko na siya lahat before kami imalis just in case matagalan kami dun sa nachos. They're open, right? They're open today. Yeah. Mag-nachos kami. Na-miss ko yung nachos na may chorizo, na may guacamole. Yummers. So, wala pa rin kami grocery. Kami na talaga. Bukas ko yun gagawin. Yung ginawa ko is, nung sinabi niya na wag ka na lang lumabas kasi sobrang lakas talaga ng ulan. So sabi ko mag-edit na lang ako para at least productive yung aking araw. Guys, punta na kami sa Mexican restaurant. So suot niya yung, binili niya to sa Melbourne actually. Hindi ko to napakita. Mura lang to. Was it $10? Yeah, ang mura lang nito. May Brooklyn siya nakalagay sa gilid. Malam. What? Mexican. Mexican food! Yeah. Huh? Okay, let's go. Okay, let's go. Nagpa-process yung aking, ewan ko ba dito sa aking, nag-stock na naman siya sa processing, nangyari na naman yung nangyari sa Perth. So, kailangan ko siyang i-re-upload gamit yung mobile data ko. Okay, babe. You gotta help me with the lapi, my love. Oh my gosh, guys. Ang lamig! Ang lamig, grabe. Nasa likod yung lapi ko. Dinala ko siya. Vlog is live. Yan yung video kasi. Yan yung video para mamaya. So, kailangan siya ma-upload. Uploading na yan kanina. Tapos, natapos na siya mag-upload. After kasi na mag-upload, processing. Processing siya. Na-stuck siya sa 0%. Hindi talaga nag-move. So, kailangan ko siyang i-upload ulit. So, yan. Ano na siya? Hindi ko siya makita. Malayo. Pero kanina, mga 40% yun. Gamit ko yung internet ng mobile ko. Buti na lang, meron pa akong natira. So, late yung dinner namin ngayon. Ang lamig! Ang busy! Kailangan namin mag-park dun sa kabila. Kasi ang busy. Dito kami laging pumupunta kapag kumakain kami ng Mexican food. Pero yung may-ari nito hindi Mexican. Chachis! Daming cars na nakapark. Walang space. Ang liit lang din kasi ng nila dito, parking area. Thank you very much. Oh, ano sinabi mo? What did you say, babe? I'm starving. She feel like nachos. What did you say? What did you say? I told you. Sige na. Sige na, what did you say? I'm starving. Tignan mo, sige na. Nagjo-joke lang siya, pero sabi niya, pag hindi tayo nagkaanak, mag-adapt tayo. Huwag kang ganyan, baby. Who will we adopt? What's his name? No. Can't remember the kid's name. Meron siyang gustong i-adopt sa Pilipinas. What is it? Like Bean or something like that? That's it. Joke-joke lang niya yan, guys. Kapitbahay yun namin eh. Kasi lagi lumalapit sa kanya. Is he always asking peso from you? Oh no, they don't ask peso anymore. 5 pesos. Is it 5 pesos? But one's not enough these days? Yeah, one's not enough, babe. Okay. What will you buy with 1 peso? I don't know. Yeah. Yeah. Nung umuwi ako, lagi yung tinatanong nandyan pa si Hindi yan, babe. Bubuntis to.
I want to do that. Tacos, nachos, and burritos. What day is today? Wednesday. What's up? Do you wanna Nah. pita? Meron silang pa-promo guys, mga special nights. So Monday and Tuesday, all you can eat tacos, nachos, and burrito. Wednesday, $30 fajitas. Thursdays, half-price nachos. Yeah, but it's not the large ones. Remember they just did the large ones on. Yeah, still half price though. Yeah, but yeah. Half price nachos bukas, Thursday. Alam nyo, may iniba akong setting sa camera ko. Iniba ko yung brightness. Inano ko lang siya. Inano ko na lang siya ng isa. Have you noticed that my camera is brighter na? What happened? A little bit bright. Ano, I adjust the brightness. Oh, okay. Tagal naman ni Kuya. Alam na namin, order namin nachos, isang buong nachos, share lang kami kasi hindi ko yan nauubos. Tapos dalawang lemon bitters. We got our drinks. Lemon bitters. Where's yours na lang? Same one. Masarap tong lemon nila kasi punong-puno ng kulay. Kapag walang kulay, taka. Alright. Yum. So good. Dito na siya guys. Nachos. Di bang laki? Binigyan kami ni Kuya ng maliliit na plate. Kain. Yummers. Ang sarap ng chorizo nito. Grabe. Meron din siyang mga jalapenos. I think we always have to do like Melbourne should always be a yearly trip for us. Melbourne's good. And even if when we have kids, you can always still drive there, do what we done, and it still makes it still affordable. Yeah. And the footy was cheap as well. That was really good. Do you like the jalapenos? Are they hot? Spicy, but Will I find them hot? you will. Actually, not so much. Try one. Try a small one. Yeah, I don't think it's that spicy at all. Are you eating it alone? What do you think? It's not too bad. If you eat it with that, it's got some kick to it. It's good. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the sky. Bah! Nakamasa ko. Actually, time ko na kunin to. Oh, nice. Nakalimutan ko na kung ano yun. Kanina pa to sa mukha ko eh. Si Dan naghahanap ng hotel para Melbourne. Kakagaling lang namin dun. Babalik kami sa October. Pero yung ibubook niya yung makakancel kasi hindi pa namin alam kung ma-approve si Miss. Na sure naman ma-approve siya. Kasama namin si Miss. Yun na yung vlog. Thank you guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good guys. Malaf. Good night. Good night. It's bad, you guys. It's alright. You're wearing a hoodie. Naka-hood pa rin siya.